Don't forget to subscribe our channel, Papi Butch. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. May isishare ako sa inyo. Ito ang pinakamahalaga. At tutukan po ninyo, makinig kayo mga Papi Butch. Isishare ko sa inyo, ito ang pangalawang buhay ko. Pangalawang buhay ko to, Papi Butch. Nagpapasalamat ko sa pamilya ko na iningatan nila ako. Ito ang pangalawang buhay ko, Papi Butch. Isishare ko sa inyo kung ano ang naranasan ko sa inyo. Ang naranasan ko noon, isishare ko din sa inyo ngayon, mga Papi Butch. Ito, naranasan ko noon, isishare ko sa inyo. Na wala pa akong dala noon, wala pa akong medalyon, wala pa akong orasyon na kinikimkim noon. Pero ngayon, may kinikimkim na orasyon, may medalyon na ako. Alam ko na kung anong gagawin sa mga mangkukulang or mga mababarang or palipad sa amin. Ito si share ko sa inyo mga Pibors. Ako noon Pibors, kinukulam ako para alam ko ninyo kung paano yung mapil yung sarili natin na kinukulam tayo mga Pibors. Si share ko sa inyo itong buhay na pangalawang buhay ko mga Pibors. Noon kinukulam ako Pibors. Ang malakas sa kulam, Martis, Bernis, yan ang pinakamalakas nila. Diyan katitirahin nila, mga Pabibors. Alam niyo ko bakit, Pabibors, kung alam niyo kung paano kayo kinulam. Pag may kapitbahay kayo sa inyo, titingnan ninyo kung sino yung suspect. Yun ang nagkulam sa inyo. A suspect, number one, titingnan yung bakuran nila. Kapag umuusok yan, Pabibors, sa buong magdamag. Halimbawa, nagkumpisi sila na umiilaw yan sa bakuran, yan sa pinto. Pag magdamag yan, yan, nagumbisa yung mangkukulam. Yung suspect lang yung tao na kinukulam ka. Alam na kung paano ang magumbisa yung kukulamin ka. Lagi yan umuusok sa bakuran nila. Number 2, ito pa may birds, i-share ko sa inyo na kinukulam ako noon. Laging kaba yung dibdib ko, sakit ang ulo ko, mainit yung katawan ko. Doon sila bibira, birada, pag yung madilim at saka liwanag, mag-agaw yan. Doon sila bibira sa iyo kasi walang sagabal yan sa kanila, sa buhay nila. Alamin mo, Papi Butch, kung paano ka kinulam. Kaya sinishare ko sa inyo to. Kinulam ako noon dahil sinisinahan ako. Kasi ang trabaho ko noon, mangingisda. Kaya hindi siguro ako nakapagbigay sa kapitbahay namin ng isda na medyo malayo sa amin. Yung iba, binigyan ko yung iba na malapit sa amin. Hindi ko pala akalain yung tao na yon na malayo. Mangkukulam pala yun. Suspect ko lang, mga Pabibors, suspect ko lang. Kasi wala naman akong ibang nasagasaan ng tao. Kaya suspect ko lang yung tao ang nagkukulam sa akin, mga Pabibors. Kaiba talaga ang kulam. Laging kapay yung tip-tip mo. Mainit yung katawan mo. Sakit ang ulo mo. Natulog na yung pamilya mo, ikaw gising pa ang diwa mo. Kahit pikit pa yung mata mo, hindi ka talaga makatulog. Dahil sa malakas ang orasyon, yung taong kinukulam ka. Kaya ngayon, Papi Butch, yung sinishare ko sa inyo, na paano sumpain ang kulam. Yung nakaraang video ko, doon kayo tumingin sa video ko, Papi Butch. Mahaba yun. Kailangan dalawang beses kayo magbigas nun. Pero kung pag halimbawa, kung marunong ka na manggamot sa isang tao mangkukulam or suspect mo, ito ibibigas po ninyo San Imperatriz at Mik Atal po. Kailangan tatlong beses kayo magbigas yan. San Imperatriz at Mik Atal po. San Imperatriz at Mik Atal po. Pag tatlong beses kayo magbigas yan, Papi Butch, pulbos yung mangkukulam na yan. Kaya ang payo ko dyan sa mga mangkukulam or mababarang or palipad sa hangin, magbagong buhay na kayo. Pag once kayo mahuli sa isang manggagamot,
Kung halimbawa, mamatay kayo, hindi kayo maabot sa gingharian sa langit. Kasi yung langit natin, tatlo to, gingharian sa langit. Ang pangatlo, yung Panginoon, ang gingharian sa langit. Pangalawa, yung ang pangalawa, kung tatanggapin ka sa umpisa, na dami kang kasalanan sa mundo, pag hindi ka tatanggapin sa umpisa, sa gingharian sa langit, dun ka sa ulap na lagi kang nakapatong doon. Pag was mainis yung Panginoon sa'yo, doon ka sa linaw na kalayo or apoy hanggang sa dulo ng walang hanggan ka doon na lagi kang nakalangoy sa apoy. Kaya kayo magkukulam, mababara, mag-iingat kayo or magpagkumbuhay kayo. Mag-ingat kayo na hindi kayo mahuli sa magagamot. Kapag mahuli kayo, pulbos ang buhay ninyo. Kahit binabayaran pa yung tao na kinukulam, bad yun. Sakpyon sa demonyo. Kaya kayo ang mangkukulam, huwag kayo magpahuli sa mga ngagamot. Ito, kung halimbawa yung mga Bibles kayo, kukulamin kayo yung nakaraang video, yun, bibigkas yung 2 bisis at ipalaman ito San Imperatriz Mikatal po, 3 bisis kayo magbigkas niyan. Kaya sinishare ko sa inyo itong buhay ko, 2 buhay ko na to eh. Kasi dami sa amin sa probinsya, daming namatay dahil sa kulam na walang alam. E nagpapasalamat ako, nakapunta ako sa Maynila, dami palang alam yung mga tao dito. Kaya sinishare ko sa inyo at nagpapasalamat din ako kay Apo Salin na siyang nagbigay na kunting inspirasyon sa akin. Apo Salin, research na YouTube channel niya, Apo Salin. Yan, pinakadabis, yan ang nagbigay sa akin ng inspirasyon sa buhay ko, si Apo Salin. Kaya kayong mangkukulam, mag-iingat kayo na hindi kayo mahuli. Hanggat sa huli pa, magbubumbuha kayo, iwanan ninyo yan, yung mga kampon sa kadiliman, yung mga demonyo. Iwanan nyo yan. Wala kayong mapapala. Yung tao nang nagutos, malaking kasalanan dyan sa Panginoon. Kaya ingatan ninyo. Ito, panoorin to ninyo mga pa-weavers. Itong videos na to, kung yung tao paano kinukulam, ito, panoorin nyo. Lalo niyan, kukulamin ka. Wala ka namang kasalanan sa mundo. Hindi naman yung Panginoon kumuha sa buhay mo. Ang tao kukuha na sa buhay mo. Malaki kasalanan yan yung tao na utos sa demonyo. Demonyo kasi yung magkukulam eh. Kailangan ibigkas yun sa Imperatriz Mikatal Puh.
tatlong beses kayo magbigkas yan, mga Bibers. Yan, mga Bibers, nakasira ko sa inyo kung ano ako noon. Ang dami, malapit na ako namatay. Ito, pangalawang buhay ko na. Eh, nangayayat kasi ako noon. Grabe. Ito, tanawin yung, ano, yung mukha ko, Bibers, noon. Malapit na ako matay, yan. Yan, mukha ko noon, Bibers, malapit ko namatay. Yan, yun ang mukha ko. Yan. Yan ang mukha ko. Yan, kinukulam ako. Grabe. Mabuti, nakasurvive ako. Nagdasal ako sa Panginoon, nagservisyo ako. Yan, pagkatapos, nagpagamot ako. Ang dami nakuha sa akin. Yung mga maliit na, parang maliit talaga. Parang kuto, sobrang pangliit. Kaya may nakuha sa akin. At nakasira ko sa inyo. Alam na ninyo kung anong gagawin kapag kayo kinukulam. Lagi ka ba yung dibdib mo, mainit yung katawan mo, sakit yung ulo mo at mata mo. Lagi kang nagluluha. Pag matulog ka, hindi ka makatulog. Siga ba yung dibdib mo? Tinignan yung pamilya mo, tulog sila, ikaw gising pa yung diwa mo. Ito, Baby Birds, kaya isipin natin. Kaya habang tayo nabuhay sa mundong ito, magservisyo tayo. Huwag tayong pabaya sa Panginoon. Eh, nakasala naman tayo, pero isip natin, nasa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, kahit hindi kayo sumamba sa bahay ng sambahan, sa bahay ko, ang importante ang inyong kaluluwa, sumasamba kayo at nananalig kayo sa akin. Ang ibig sabihin nun, lagi kayo nagdadasal at lagi kayong nagsirbisyo sa akin. Kaya walang reliyon nakakaligtas, ang nakaligtas lang yung sarili ninyo. Yun ang sabi dito. Kaya sinusunod lang natin to. Kaya mag-ingat kayo, lalo na sa subscriber dyan, huwag niyong babayaan ng inyong sarili, ingatan natin. Magservisyo tayo sa Panginoon hanggat buhay pa tayo sa mundong ito. At ingatan natin ang ating sarili. Wala tayong naramdaman ngayon. Kung balang araw may naramdaman tayo, alam natin kung anong gagawin natin. Magservisyo lang. Huwag natin iwanan yung ating Panginoon. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye.